dito kami ng type ko. Variety. 20 pesos. Ito rin po? Oh, 20 raw yun eh. 20 raw. Huwag lang po yung yung Adidas. Huwag lang po yung Adidas. Opo, 25 po Ayun yun. guys, tagto 20 lang yan. Ate, dalawa po, dalawa. Ay. Naku be, puro maya na mabibit-bit natin ngayon. Ayan guys, yung mga ganyang kalalaki. 20 pesos. Ayan. Be, ito oh. Wait lang be. Ito be oh. Ano siya be? Yung wala akong variety nito eh. Wow. Yan. Yan. 20 pesos lang yan guys. Yan. Sobra no? Ba. Nakachamba ako ha. Yan guys oh. Kita niyan. 20 pesos sa tabing daan ng silang Cavite. Ayan guys. Teka lang. Ayan, kinuha ni ate. Maniwala kayo guys. 20 pesos lang po yan. Wow. May mabibigyan na naman tayo. Ayan. Ayan po, ito. Yan, yan. Opo, yan. Ayan guys, binubuhat ni ate. Yan. Ano pong tawag dito? Bayana. Dito rin po? Ang liwanag, hindi ko masyadong Lahat makita. yan, bayana yan. Ito po mga rear po yung mga napili ko, ma'am. Po? Mga rear. Opo, malap. Ito. Ito, yan. Ito. Ito po, ma'am. Lace yan. Wala po ako niyan. Ito po. Sige po. Kuhaan po ninyo ako ng isa pa. Yan. Yan. Patay tayo niya, be. Wala tayong sasakyan. Ang tulang mong gumala lang kami lang. Tumamo, unicorn. Oo nga po eh. Isa nga po niyan. Ma'am, alam niyo po yung mga pangalan ng variety niyan? Ang dami po kasi. Sa dami po. Hindi ko naman ano. Pero at least yan, unicorn. Opo, ito unicorn. Pero parang ito ba't nag-ibang ano niya? Nagpiping po siya. Nag-pink po. Parang ito po, type ko. Yan. Sige po. Yan, isa. Patay tayo niyan, be. Wala tayo sa sakyan. Taga saan ba kayo, ma'am? Taga Paranaque. Ano sa'yo, be? Oh, yan. Nakuha. Butterfly naman. Iba po kasi ito. Oo nga po eh. Ito butterfly. Butterfly. Oo, wala ako nito. Lace naman po ito kung tawagan. Meron po ako niyan. Yan, lace. Titignan ko na lang sa video. Lace to, ito. Ito po ano to? Butterfly. Butterfly. Ito, chicken Meron na po feet. ba? Ayan, mga chicken feet. Teka lang. Aba, wala akong chicken feet. Patay tayo, be. Opo, chicken feet, oh. Ayan, guys. Kanina pa kami naglalakad. Sige, Malago yan, magkano po yung ganyan? 25. 25 po yung ganyan. Talagang rear siya, guys. Yan, oh. Mura niya. Oo. At least 25 lang, guys. So, ate, kuha mo ako ng isa. Patay tayo niyan. Biwa tayo sa sakyan. Ito po, oh. Ito, maganda siya. Ayan. Ano? Umaniwala kayo, guys. Ate, magkano yung ganito nyo? Popcorn, 25 po. 25 popcorn. Popcorn. Popcorn, isa. Sige ate, isa. Ate, pag mayroon po kaming nataypa na iba, balikan na lang kaya namin. Ano kasi, siguro, mag-aano na lang kami ng date kung kailan namin balikan. Alagaan nyo na lang po muna, ha? Matatawa yung manunood nito. Gumala kami, wala sasakyan. Ate, ito, tatanong ko lang po. Maya, lahat yan din mayana. Ito po guys. Magbibigyo lang tayo. Ayan, tricolors. Medyo meron ako yan. Ayan yung mga yan. Nag-ano po kasi ako ng mga ibang variety pa. Ma'am, di ba ito, ito at saka ito, magkaiba ba sila? Parehas lang po. Ang galing talaga ng mayana, no? Parehas lang po yan. Parehas lang pala. Meron po ako niyan. Kaso yung mga ibang yan, katulad niyan, ito. Itong mga napili ko na yan, wala pa po ako niyan. Yan. Sa'yo, be. Ito yung kasama ko ngayon sa galaan. Maganda yung editor. Yung edit ko medyo palpak. Titignan lang namin. Ayun, may tumataw sa kabila. Kaya sabi ko, wala bang aso? Ayan, yung mga halamanan ni ate dito. Kano po yung ganyan nyo? Ay, iyon po. Ito, ganito, 150. Ay, ito po, 150 na raw po ito. Rare talaga. Kasi ito, orange to. Orange mayana.
Oh, meron po ako niyan. Orange mayana. Opo. Teka lang po. Tiger. Ayan, tiger. Aray ko, sumabit siya. Ay. Teka lang. Ay. Ito tiger, ma'am. Opo. Ito. Mayana din po. Mayana rin sila. Opo, ano din po siya, mahirap din po siyang hanapin. Talaga? Yan. Pero meron ako nito, ma'am eh. Mahirap siyang hanapin pero madali rin siyang patubuin. Opo. At saka ito, yan. Ah. Bang galing naman ito. Oh. Ilang ano to? Ah, 3 punong ginawa nyo sa isang paso. Mhm. Ah, ayan pa, yan. Nilagyan ni ate ng dekorasyon. Ito po, ano po ang klaseng mayana to? Anong variety Orange. nito? Orange. Magkano po yung ganyan nyo? 150. 150 pag mga ano na talaga. At saka yung ganito po nyo. Ito po. Ayan, pwede yan sa 150 na rin. 150 na rin daw po. Pwede na. Eto siya, oh. Pag nilagay niyo sa malaking paso, nalaki dahon. Ah, kaya pala ano. Kaganda nila, no. Ito guys, oh. Ginamit ko rin sa video. Yan, kung gaano kaganda yung hair na mayana na to. Hindi ko lang alam ang ID nito eh. Ma'am, alam niyo po ba ID nito? Hindi niya rin alam. Paka-ID na lang po, guys. Yan, guys. Yung napili namin. 20 pesos lang yan. Karamihan dyan, guys. Puro rare. Yan. Ito. Rare talaga to. Yan. Ito si ate tumawa, oh. Marami kaming nadaan ng mayana. Sa inyo ang kakaiba. Opo. Kaya, video natin si ate, yung kanyang mga mayana. Ate, marami ka bang variety dito? Oo. O yan, punta kayo dito, guys. Madami kami, Ayan, dinasaya oh. talaga kami dito. Yung mga talaga. Buti na lang, be. Hindi tayo nagkamaling maglakad-lakad. Ito eh, kumbaga kasi ubus na, kaya Opo. ganyan na lang siya. Ayan, yung mga variety ng mayana ni ate. Ayan. Wala pa po yan sa kalahati. Kahit hindi siya maraming varieties ate, no? Pero sa'yo yung ano, maraming rare. No? Pero ano, opo. May mga ganito na ako eh. Yan, Ano ganyan. po yan, common na. Ah, mga common yan. Yan. May ganyan kayo. Meron na, kaso Ayan, lang. yung green. Ayan po. Magkano po yung ganito nyo? Veteran. Ayan, yung katabing green na may white. Ah, ito? Yan, para sa lettuce mayana. Ah, sige nga po ate, patay tayo dyan. Dumating na si Mili. Hindi ka lang po. Teka lang. Ito, 20 rin. Opo. Ayan, ang mga napili ko. Ayan. Sana maganda pagkakuha ko. Sige po ate. Ayan po. Pakilagay sa loob. Sasaka. Ay, yung sa, oo nga. Kasi yung iba. Kasi yung iba maliliit pa. Po. Pero Ay. kasi lang po sa kanila. Oo nga eh. Pero at least ate, yung 20 ninyo mas malago. Opo. Diba? Nakikita nyo naman guys. So, yung 20 nila, malalago. Ano po yan? Oo. May mga sara-sara din. Hello. Sige po. Ulit-ulitin. Ate, yung palmera nyo rito magkano po? Oh, yung palmera nila dito guys, 100 lang. Ang bugambilya po? Oh, 100 din ba? Mura! Bugambilya nila dito guys. Yan. 100 lang. At may bugambilya ako sa bahay, hindi ko alam ang kulay nung ano, isa eh. Ayan guys, 100 lang yan. Ayan. Ang liwanag kasi. Yan o. Ayan guys, andito po kami ngayon sa Pulong Bunga, sa Cavite. Ayan po si ate, yung may-ari ng garden, ng mga mayanahan. Sa tabing kalsada lang po ito ng Pulong Saging. Walang karatula yung garden nila. Pero Garden. Showcase Garden. Yan si ate. Sige, ibigay na lang po natin yung cellphone number sa description box para puntahan si ate. Kasi ang dami niyang mga rare dito. Siya lang yung napili namin. Naglakad-lakad talaga kami. Tapos yung napili namin, ba, kakaiba. Opo. Magmula sa iba hanggang dito sa Pulong Bunga. Nakwento tuloy. Halos lahat dito may mga ganyan po.
Mamaya na. Nakakatuwa naman, pero ikaw ang napili namin sa araw na ito. Ito guys, kakaiba sa paningin ko, Star Cluster, 15 pesos lang yan. Ang ganda ng bulaklak, no? Itong dahlia guys, 15 pesos, 35 pesos, yan. Ito guys, yung dahlia na yan, na 35 pesos, pag talagang malago, 50 pesos sa kanila. Wow, di ba? Swak na swak sa budget guys. Ano sabi mo, wag lang masira yung bulaklak na yan? Pagpa-uwi. Kaya ba natin buhatin? Kakayanin. Pandemic Garden. Ayan guys, yung oregano nila na variegated, 15 pesos lang yan. Ayan. Ayan guys, 15 pesos lang yung variegated oregano na yan. Mas malaki, yan, yan. Yung binili ko nung nauna, nung isang nakaraang araw, namatay. Teka, kukuha ko plastic. Yung pala, ang ano niyan, hindi pala kailangan diligan ng galing agad sa gripo. Kailangan malamig. Yan. Ano, lagyan kayo natin ng yelo, no ba? Para pag dinilig natin. Tignan ko lang kung mamatay pa siya. Sige po. Ang bait naman ni ate. Hindi lang tayo makabili sa kanya ng maraming plants. Wala tayong sasakyan eh. Bit-bit match tayo ngayon. Ito guys, no, pati yung kanilang mga marigold, ayan, 15 pesos lang yan, yan, pabunga na po yan, yan. Ayan. Magbo-bloom na sila. Oh, magbo-bloom na sila. Ayan, ipakita natin guys, oh, yan, yan, yan. Ayan. Dito lang to sa kahabaan ng pulong bunga. Silang Cavite. Ito guys, yung mga hanging plants ni ate, ayan. Maganda. 30 pesos lang yung mga yan. Yan. Yung sa likod niya, yung golden photos niya, 50 pesos lang. Ayan. Yung kanyang photolako, talagang mayabong na, no? Ang ganda. Lusog. Ate, ano ba pangalan ng plants na isa dulo? Ano po, yung afro. Afro. Afro siya. Afro pangalan niya. Ngayon ko lang na, ano yan eh. Ate, isa nga. Bahala na tayo mahirapan magbit-bit. 30 pesos na kasi. Di ba? Nakapanginayang. Nandito ka na rin. Andito ka na lang din eh. Maganda. O, ayan si ate oh. Kaya may ari. Itong ginagawa na yung pagbibideo. Mahabaan lang to ng pulong bunga ate no. Yan. Iba-ibang garden. Tabing daan lang po sila. Ang ganda. Ayan po talaga yung totoong garden ni ate. Totoong garden talaga oh. Diba? Ang ganda niya. Commute lang tayo ngayon kasi. Kaya ganito nangyari sa atin. Unexpected happens. Akala ko konti lang yung plants na mabibili natin. Aba. Ayan si ate oh. Ito yung kanyang garden dito. Yan. Meron pa sa looban. Yan. Marami rin plants si ate sa loob. Wala pang bayad doon ate, di ba? Makalimutin pa naman ako ate. Ayan o. Bata-bata pa. Hindi totoo yung makalimutin ako. Pero siyempre pag may utang, dito makakalimutan. Totoo lang. Kaya yung vlog. Oo naman kaya ma'am. Ma'am, ituwid mo na lang kasi. O sige kami ang bahala dyan. Ayan. Mag-aala naman kasi siya kayo. Oo. Ayan, sabi ni Tita di na daw kami bibili, pero bumili pa siya. Di ba? Ayan yung mga anong tawag ito, mga adik sa halaman. Eto guys, bumili ako ng pool. Yung malaki daw, 65. Itong maliit, 45. Ayan. Ayan guys, paki-ID na lang po kung anong pangalan yan. 900 daw po yan. O yan guys, gusto nyo ng talong, may bunga na. Ayan, 20 pesos lang yan dito. Yan. May bunga na. Magkano po yung sa talong? 20. Magkano po ito dito, ma'am? Itong magandang... Ayan po. Nasa lupa na siya, kaya palang ganda niya.
Ano po pangalan niya, ma'am? Ah, Cadena de Amor. Ang ganda ng lantana. Ayan, makukulay. O nga, no? Ala. Ang ganda ng flowers. Ayan, hindi ko lang alam ang ID niya, guys. Paki-ID po. Parang bulak. Yan guys, nakikita nyo ba yan? Bago sa paningin ko. Santos Timon. Yan, Santos Timon.